Let's explore the beauty of Tutulari Avatar Gorge at Barangay Nararo, Porac, Pampanga. Maiisip mo bang may ganitong kagandang hidden gem sa Pampanga? Way back 2022 noong first time kong makapunta dito. Kakamaze talaga ang ganda at isa ito sa tourist spot sa Pampanga na ang sarap balik-balikan. Ang salitang Tutulari ay galing sa salitang Kapampangan na tutulo, na ang ibig sabihin ay pagtulo ng tubig na galing sa mga dahon ng halaman pababa mismo sa Avatar Gorge. Pwede mapuntahan nito kahit ng mga bata, madali lang ang trek, may mga konting pagbaba lang sa mga wooden ladders nila. Malamig ang klima sa loob at kapag nandito ka parang nanonood ka ng National Geographic. Ang pangalan na Avatar Gorge ay inspired sa famous movie na Avatar, na kung saan merong isang lugar doon na tinatawag na Pandora, alos kamukha ng Tutulari Avatar Gorge. Kung gusto nyo din may experience ito, pwede kayong magpabook sa partner travel agency ng mga Aita community sa Nararo. Ito ang Pinatubo Mountainero. After nyo sa Tutulari Avatar Gorge, may side trip din sila sa kanilang Nararo view deck na may magandang view ng mga kabundukan. Pwedeng pa-pick up sa Clark or Manila, depende sa package na i-avail nyo. 30 minutes 4x4 adventure papunta sa Avatar Gorge at day tour lang ito. Kung gusto nyo magbabook dito, mag-visit lang kayo sa www.pinatubomountainero.com and use my promo code for the discount Exploring Mountainero. At ako na rin na magsasabi sa inyo na after nyo magpunta dito, iisip nyo na hindi lang pala mga pagkain ang babalikan nyo sa Pampanga, pati na rin yung mga nagagandang tourist spots katulad nito.